Alright. Okay, umano na yung pin. O, eksaktong-eksakto guys yung ano natin. Nakita natin nilagay ko rito, ayun yung marker ko kaganina. Andito yung pin natin. Andito yung ano kaganina. 1, 2, 3, 4, 5. So, 1, 2, 3, 4. Mag-adjust tayo ng 4 na butas. Matrabaho rin yung ganito pag nag-adjust tayo ng timbang, pero mas sigurado na to upang sa ganon hindi tayo matikitan. Ayan. Babayin ulit natin. Wala kasi tayong helper kaya medyo matagalan at mahirap, pero eventually tatapos yan. Andito yung kaganina na marka ko. 1, 2, 3. Ito, tamang-tama. Ayun, doon ko ilalagay. So, ang isang butas 400, 400, 400, 400. 4 times 4 16, 16. Silahin natin para mag-lock siya. Andito yung pin. Kita natin, dito natin ipasok. Yan. May marka na yan. Malinis na yan. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa yard. Balik biyahe tayo guys ha. Buti na lang kamo yung temperature natin ngayon, hindi masyadong malamig, -3 lang. Sana maganda ang truck. Ito, sana maganda ang truck. Yan. Ano, -3 sa cellphone ko. May pangalis din doon. Dadaan ka pa dyan sa ano? Kukunin ko lang yung load information ko dyan sa opisina. Maaga pa, alas 6 ng ano ngayon guys, alas 6 pa lang ng umaga. Sana yung truck umandar. Kasi mula nung umuwi ako ng Sunday hanggang ngayon, Webes na ngayon ng umaga, alas 6. Hindi rin. Bali, apat. 12 days ka mo lang pasok. Nga nung 12 days nung nakaraan umandar. Ngayon pa kaya na masyadong kaya mainit. Antar siguro. Tara, babayin ko muna yung papel. Alright, this is my name. Okay, let's go guys. Ito na sa akin. Dito. Dito na tayo kay Cordafia. Okay, umay natin. Sana umandar si Cordafia. Bago ang lahat, start muna natin sa loob. Okay. Natin yan. Tapos i-press muna natin itong ano guys. Itong ating ano rito. Para lumabas yung ano. 15 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 seconds para lumabas yung ano niya. Okay, hindi lumabas yung kanya. It means mainit ang makina natin. So, try natin start ngayon. Yun guys, thank you. Alright guys, good news. Nag-start ang truck. Ayan. Pasok na ni Mrs. yung mga kargamento.
Ang daming pabaon ni Mrs. Pang ano to? Oop, yup. Pang matagalan sa biyahe, guys. Yan, may itlog pa pala. Kompleto. Kompletos Ricardos. Ilagay ko na ito. Sinawalan na ako ng washer fluid. Lagyan natin. Ipalit mo na lang, Han. Ito ba yan? Nandun sa bahay? O parehas? Parehas lang pala yun nandito. Madaling mabasag to. Ha? Dalarama yun. Akala ko ba yun ang ibibigay mo sa akin na sinabi ko sa'yo? Hindi magkasya doon. Yung malaki? Oo, ay hindi magkasya rito. Malaki yun. Ayan mo na. Yan lang muna. Okay. Alright. Doblehin mo na lang. Doble mo na lang. So, Hindi naman pala basag. ha? Ano ba basag din? Pagkaano? Tapos bababain ko itong truck. Naka off duty ako ng 91. Ayan, bali naka off duty tayo ng 91.30 hours. 91 hours and 31 minutes. Wow! Alright. Isip ko na lahat yung ano, tanggalin natin lahat. Paalam tayo sa mga bata. But first, pupunta tayo guys sa ano bang sinabi dito sa load information natin. Okay, so magpipick up tayo dito ng empty muna na trailer. Pupunta tayo ng Nipawa. After Nipawa, diretso ito sa US, Hidalgo, Texas. Guys, Han, ang biyahe na naman natin is sa Hidalgo, Texas. Unang biyahe natin papuntang Texas ngayong taon. Malayo-layo na naman ito. We're hitting Hidalgo, Texas. Pupunta tayo ng Texas na naman. Summer doon guys, mainit doon. But anyway, tara, baba tayo. Ikaw na muna bahala dyan, Han. Sige, baba ako. At tanggalin ko tong mga ano rito. Diyan ka lang. Sabagay, sabi nga nila, basta na-plug ang truck, kahit gaano pa kalamig yan, kasi iinit guys yung ano iinit guys yung makina kapag naka-plug. Mayroon engine block heater ang truck at saka pag naka-plug, automatic yung ano niyan, yung ang taas naman ng snow rito. Automatic yung kanyang coolant umiinit. Yung coolant lang naman yung number 1 dyan init yung makina. Sa mga nakarang araw ang lamig mga nasa negative 23 yung umuwi ako, ang lamig nun. Grabe lamig nun. Kita nyo ngayon ang truck natutunaw. Magpapahugas ako somewhere down the road na. Diyan ka lang muna. Okay.
Lagay natin itong ano. Yup. Okay. Oh. Alright guys, ang makina. Check natin. Inspectionin din natin. Marami lang pero magpapaagas tayo. Sa ilalim, wala namang fresh na langis na tumutulo. Yun ang importante. Kabila. Papaalam ako sa mga anak ko. Huwag lang. Kailangan natin mag-drive sa minimo. Magre-refill na ako dyan sa Murtanta Road. Ayos. Huwag na yung wallet mo. Andyan sa ilalim eh. Ayun. Okay. Ayun, dyan Check yung ko wallet lang, ko. baka dito yung credit card ko. Check mo lang. Okay. Daling ko na to. Makailanganin ko yan eh. Papaalam muna ako sa mga kids guys. Guys! Be good boy in the school, okay? Kiss, papa. Kiss. Ate Sinel, sleeping. Naka always always be ano yung tawag nito, maging alerto ka sa karsada. Alright. Ang aking baby Clark. I have swimming today, Mom. Hmm? I have swimming today. What's that? Swimming. Swimming? You have swimming? Yes. Okay, that's good. Alright. Have a good day. Yeah. Okay. Alright. Alright. I-hook na natin yung ating ating trailer doon. Sarado muna natin to. Thank you very much. Kunin ko na yung trailer ko. Hindi naman tayo siya kasi. Happy anniversary ulit, Love you. Ingat kayo dyan. Kita-kita na lang tayo susunod. Ang uwi ng papalakay. Balibag mo na lang, Han. Kunin ko na yung trailer. Punta pa ako ng highlight panic. Alright. Tignan natin yung mga posisyon ni Macy sa pag-aayos. Baka mamaya maglalagyan. Puno-puno. Sabi ko na nga, lalaglagan na naman talaga. Ang dami, ang dami. Itong avocado ko ang number 1 na may lagay dito. Kailangan ng avocado para hindi mag-frozen. Ang dami naman yung ibinigay niyan. Ay, punong-puno na naman itong gulay, chicken. Punong-puno tayo sa pagkain. Salamat sa misis natin. Hindi pa nga, Han. Bababa ako. Teka. Bababa ako. Yan. Alright guys, tara. Kunin natin na yung natin. Yung ating empty trailer. Buti na lang hindi malamig na. Tulad ng sinabi ko. Kasi yung nakaraan pag-uwi ko, nako, minus 23. Nataon din yung pag ko guys, no? Pag nasa biyaya ko, laging mainit yung mag-i-start. Para yung truck talagang paniguradong mag-i-start siya.
Yun. Yes. Make sure natin ito. Ang kanyang expiration is 2025 ng March. January pa lang naman yun. Ayan. Dapat yun, expire ng sticker niya, parehas lang dito. I-check ko yan mamaya. Plug ko lang muna itong mga ito. Connect muna natin ang truck natin tsaka trailer para mag-build na ng air. Alright, tapos start natin ang trailer natin. Make sure natin gumagana ito para walang problema pagdating doon. Then supply air. Push lang natin itong trailer supply air. Nauutal tuloy tayo. Tapos yung ating martilyo, pamukpok. Make sure natin ang pamukpok is all good. Tingnan natin sa ilalim, guys. Make sure natin kingpin is properly locked. Around the apron plate, sabi nga niya. Alright. Ilaw, nakita na natin mula doon hanggang dito gumagana naman. Tapos 3/4 pa, maganda yan. Yun. Dump, ibig sabihin nakababa yung airbag nya. Guys, nakita yung airbag ng trailer natin, ganyan ang itsura kapag ito nakadump. Ito araw papunta yung dump. Ang trailer airbag nakadump. Tignan natin dito sa kabila rito para lalo natin makita. Ayan, walang hangin ito kapag yun nakadump. Yun yung pinagkaiba nun, guys. Kaya isa sa mga bago nating mga driver, dito mo mapapansin kapag yung valve doon is naka-dump, ang arrow nakaturo sa sa dump, it means hindi naka-inflate ang ating or deflated yung ating mga airbag ng trailer. Walang walang kahangin-hangin. Ayan. Kahit gabi o madaling araw, madilim, may paraan tayo para gawin yung trabaho natin bilang truck driver. May mga ilaw naman may mga flashlight yan. So punta natin. Ilagay natin sa lever o yung arrow sa right, dito sa right. Yan. Okay na yun, nagbibuild na yan ng hangin. Makita natin, may hangin na yan. Punta natin sa kabila. Dito sa loob. Yun. Ayan, guys, matigas na. Matigas pa sa yan, muscle. Alright, lahat naman okay. So far wala akong nakikitang hindi okay. Alright. Diad lang ang gabi para hindi tayo makapag-perform ng ating pre-trip properly. Ilaw. Buksan natin sa loob. Tignan natin kung malinis. Kailangan dapat malinis to
Bagong bago ah. Dalawang gulong oh. Bago. Ilaw. All the way there. Punasan ko. Alright guys. Ayan, at least na check natin yung ating ano na gumagana. Yung ating trailer reaper gumagana. Alright guys, ayan. Nandito na tayo sa Trans-Canada Highway 1 westbound. Papunta tayo ng Nipawa. Madulas guys, lalo na kapag ngayon empty ako. Ito ang mahirap kapag empty ka eh. Talagang may slide ka. Ang dami kong nadaanan kaganina dyan na nasa ditch na kotse, truck. Sa ganitong sitwasyon kailangan natin talagang mag-ingat, lalo pag empty tayo. Anong oras na? Alas 8:05. Yun. May mga spot pa rin ng ng snow. Mamaya nandun na tayo sa Highway 16 kung saan salubungan doon. Sana malinis doon. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa Nipawa. Umaga na talaga. Turn right onto the unpaved road. Drop natin ang trailer, pick upin natin yung loaded one na dadalhin natin sa Texas. Day 1 ito guys, day 1. Kasi mahaba yun nasa 3 kalahating araw na naman ang biyahe ko nun. 3 kalahating biyahe. Alright, dito tayo sa gate nila. Mga trabahante rito guys, karamihan Pilipino. Ito pula ito Pilipino. Pinoy. O sige na, hindi natin ilalagay yung kanilang pangalan guys kasi ayaw nila. Morning, kabayan. Pick up trailer 1451.
Oh, tapos i-drop ko ito. Malinis at saka full of fuel. Okay? Balikan na lang kita. Thank you. At sabi nila yung AC ko sinid nila dito. Okay. Thank you. So guys, hanapin natin yung ating trailer doon. Maraming mga pinagbabawal ng company ko sa pagbablog guys. Respeto ko na lang muna, gawa nga ng syempre hindi ko pa nga basta-basta may aalis ang truck ko dahil nga para akong nakatali sa liig sa powerless. Pero konti na lang, kunting panahon na lang, kunting test na lang, makakalipat din ako sa company na pangalan ng company, pay statement, mukha ng mga customer, pangalan ng mga customer na pinupuntan ko. Ayaw nila kasi siyempre iniisip nila yung siyempre baka mamaya magawan sila ng customer. At saka siyempre yung load information na binibigay sa amin, nandun din kasi yung presyo, nandun din kasi yung telephone number ng customer. Yun, ayaw ng company ko yun, gawa nga ng siyempre alam nyo naman ng kompetensya ngayon panahon guys sa tracking. Yan. Kung ano na lang yung ipakita natin sa vlog ko at sinusuportan nyo ako, magpapasalamat pa rin naman ako. Basta maraming bawal dito sa company ko na hindi pwedeng ipakita, which is yan na nga, respetuhin na lang natin para sa ganun wala nang maging problema. Although naman alam ko nandiyan pa rin naman kayo para suportahan ng aking pag-vlog kaya nagpapasalamat pa rin naman. Alright, i-drop ko itong trailer tapos pick upin natin yung isa. Tara. Drop natin to. Pick upin natin yung isang loaded. Tapos ibaba natin itong, dump natin yung airbag. Dump. Yun. Tapos 1451 yung ating trailer. Punta natin. Ayun na. Yun. Drive. Tag test. Yun. Kumagat. Babayin natin. Tayo connect na natin lahat guys. Alright. 30 ang temperature. 28 ang set point. Good. That's good. Alright guys, tignan ulit natin ha. Importante ito. Make sure hindi expire 2024-2025 ng August. Dapat itong sticker na to match yung nandito na papel nya.
Hindi ko na ipapakita guys yung papel dito kasi andito yung pangalan ng mga number, mga bin number ng trailer nila. Isa na namang ayaw nila yan. Okay. Okay, properly lock around the apron plate. Yun. Baba natin to. Alright, supply air. Supply air. Make sure nating walang problema kasi pupunta tayo ng Texas eh. Day 1 to guys ha, day 1. Punta tayo ng Texas. Day 1. Biyahe papunta Texas. Ayan, naka-ride na pala to. Ayun, naka-ride na. Patripin natin mege. Dito si make sure ko talaga walang problema. Yan. Para sa ganun hindi tayo mapulilyaso dyan sa kalsada. Ayoko naman matikitan dahil sa kapabayaan. Yun na nga lang ang trabaho natin. Problema pa tayo. Yun. Kandado na. May padlock na. Canada East. Sikip naman dito. Alright. Ilaw. Okay. Pagkatapos nito, punta tayo dun sa timbangan nila. Meron silang scale dito eh. Make sure natin na walang problema ang timbang para wala na tayong issue. Let's go guys. Okay. Guys, ayan, may kakilala tayo rito. Kailian tayo ng Ilocano. Nalagang Bulakay. Ready. Dito tayo ngayon sa work niya. Hindi ko nababanggitin, bawal. Ag-shoutout ka na Kalakay. Shout out, amin nga kay Lucanuan dita. Kay Tarlac, ito. Gusto Kumusta? Kasi nga po na siya tata. Nabayag ka nga isang turan. 3 years. Ano matawanan? 3 years. Patayin ta. 3 years kan? Hindi ta unag. 8 years. 8 years ka dito yun, unegan. 11 years. 11 years kan. Okay. Kumusta nga Kasano tayo winter dito hanggang nga nabalabalahaw. Nariga ta. Karkarado ka di hirap di trailer. Ay karkarada po yung siya ano, kumbaga pinapasok daw niya guys yung loob ng trailer para walang makausad no. Ma-frozen kami di brake na. Pag na-frozen yung brake no. Anos lang. Talaga. Guys, hindi kami babanggit kung nasang lugar kasi bawal nga sa company ko. Ayaw nilang sabihin yung customer para alam mo na for their private purposes. Pero big shout out na lang sa Lakay. Ingatan nakapag-shout out kan. Hindi tayo katarlakan. Anad Lakay, thank you Lakay Idi nya. Freddy. Ang US ka? Napanak Texas, Hidalgo. Ba dayo mo ta. Dumalan ka sa LA Ayhan, sa Bali. Ayaw, nga dumalan LA. Sige, naglakay. Okay. Salamat. Okay. Alright guys, ayan yung timbangan nila. Pasukin natin yung timbangan na yan. Make sure natin everything is perfect at walang problema. Alright guys, timbang-timbang muna. Okay no?
mga kapwa tracker na tatrabaho sa livestock. Malaki ang kitaan daw sa livestock, guys. Maraming gustong mag livestock. Mabaho, madumi, pero malaki ang kita dyan. Okay. Hop, make sure natin ano lang, steer tire lang ang nakapasok. Sige pa. Ayun, nakita natin 5,160. So 5,160 times 2.2 walls. Sulat natin para meron tayong proof. Lagyan natin dito. So steer tire 5,160 times 2.2 equals U11,352. Ito yung sukat sa US, guys. USA. Ito yung CA. Okay. Make sure nakapasok yung ating drive. Yan. So nakita natin nandun 14,330. So drive 14,330 times 2.2. Ito kgs ito, guys, ha, kgs. Ito naman is LBS equals, so 14,330 times 2.2 equals 31,526. Yan. Tapos sa TL kaya hindi mo pwedeng babayin ito kasi kailangan nasa sasakyan ka, guys, pagka nagtimbang ka para may sama ka sa timbang. Alright, yan. Mabigat to, 15,900 15,900 times 2.2. Pagkano mag-adjust ako? 15,900 times 2.2 34,980 equals 34,980. Ngayon dapat ito dito bawat axle natin, guys, is dapat max lang ang 34,000. Ito medyo mababa ang timbang ko dito, magdadagdag ako dito kahit na mga 3 butas. Pabibigatin ko ang aking drive. Ayan, 15,910. But anyway, mag-adjust tayo dito. Pabigatin mga ano lang. Baba tayo. I-adjust ko. Off ko muna para sigurado. Nandito tayo, i-atras ko para sa ganun yung timbang natin okay, walang magiging problema. So pabigatin ko yung aking drive tire. Yung pinansusungkit ko dun sa so 400. Maglagay ako ng 3. Iatras ko 3 doon. So andito tayo, guys. Tandaan natin dito yung aking at andito yung ating pin ngayon. So i-move ko 3. 1, 2, 3. Mag-move ako ng 3 butas doon. 3 butas. Para sa ganun gumaan ang trailer. Bumigat ang yan, nalakalubog na lahat. Bumigat ang konti ang drive. Ito.
make sure natin nakalubog lahat. Kasi kung hindi, tapos tayo, hindi rin tayo makaka-adjust. Pukpukin ko na lang para sigurado. 3 para 1 to. 3. Yun, lubog na siya. Banti tayo ng 3 butas. Hop. Okay. Nasobra naman yata natin. Tatlo lang, okay na yung 3 eh. Okay, nasaan na tayo? Layo na. Andito yung marker ko kanina. 1, 2, 3. Dapat dito lang siya. Dito lang. Andun na tayo, layo na. Matras ulit ako. Matrabaho. Pero wala tayong magagawa kung gusto nating walang problema. Yun. Bye natin. Pabalik-balik tayo pero walang problema. Kahit pabalik-balik tayo, importante. Yan. So, dito yung iawa. Dito. 1, 2, 3, 4. Dapat 4. So, 4 lang. 4 times 5, 2.5 ang mababawas ko doon. Tapos madadagdagan ko yung isa ng 2.5. Di 4 lang para 1.6. Kasi ang isang butas nun guys is 600. I mean 400 libras. Yun. Babayin ulit natin. Wala kasi tayong helper kaya medyo matagalan at mahirap. Pero eventually matatapos yan. Andito yung kaganina na marka ko. 1, 2, 3. Ito, tamang-tama. Ayun, doon ko ilalagay. So, ang isang butas 400, 400, 400, 400. 4 times 4 times 4 16, 1.6. Silahin natin para mag-lock siya. Andito yung pin. Pwede natin, dito natin ipasok. Yan. May marka na yan. Malinis na yan. Yan. Matrabaho pero wala tayong magagawa. We need to do this. Sabi nga nila. Okay, so kung dadagdagan ko ito ng 3,100, 526, i-plus natin ang 1,600, magiging 33 something ito. 126. Tapos 34, i-minus natin ngayon dito ang 1,600, magiging, so ito
34 918 980 minus 1 6 equals 33 380. Yan. Trust natin. Oh, hindi, abante ko para mahira natin yung ano. Yon, pasok na. Yon. Katras natin para makita natin yung timbang. Ayan guys ha. So 15 140 kgs. Kaganina dito yung timbang natin is 15,900 kgs. So ayun, 15 140 times 2.2 equals 33,308. Oh, so eksakto kasi 34 yan. Hindi man eksakto yung computation ko kanina, pero okay na to. 08. Okay na. Babayin ko na lang guys. Tingnan natin yung kung nakapwesto na nga ba yung pin natin sa likod. Alright. Okay, umano na yung pin. Oh, eksakto guys yung ano natin. Nakita natin nilagay ko rito, ayun yung marker ko kaganina. Andito yung pin natin. Andito yung ano kaganina. 1, 2, 3, 4, 5. So 1, 2, 3, 4. Mag-adjust tayo ng 4 na butas. Ayan guys, tara. Matrabaho rin yung ganito pag nag-adjust tayo ng timbang, pero mas sigurado na to upang sa ganon hindi tayo matikitan. Let's go guys, kunin natin papel sa Gadsyang at lumarga na tayo. Day 1 ng biyahe natin. Let's go. Woo! Ayan guys, nakikita natin yung mapa natin. Nakita mo, dito tayo ngayon sa Canada pa sa taas. Tapos between yung linyang malaki na yan sa globo, andito rin yung linya. Dito sa gitna is America, dito sa baba is Mexico. Pupunta tayo sa Mexico. Ngayon, ilang miles yan? Nakita natin guys, 1,911 miles ang tatakbuhin natin. Pwera pa yan guys yung yung mula yard natin, yung ginawa natin yung trailer na empty doon papunta rito is another 126 miles. So tumatakbo na magkakaroon tayo ng miles pagkatapos nito na 1,911 times or plus 126 equals, pumapatak siya ng 2,037 miles guys yan. Ang biyahe natin. Okay, nasaan na yung kabayan nating Pilipino? Kumusta? Ayos lang, lakay. Mabuti naman. Okay lang ba sa'yo ang camera? Okay lang, walang problema. Mag-shoutout ka na. Shoutout sa mga tropa dyan sa Pinas, Bataan. Okay basta okay ang camera sa'yo. Okay, wala naman nakita. nakita. Timbang mo sir, parang borderline na timbang mo Okay, nakita ko. Okay na? Pinapabalik-balik nga ako doon. Make sure I'm in a good way. Pupunta tayo Texas eh. Oo nga. Ingat. Okay, ingat. Salamat. Okay. Sana walang storm na makasalubong. Sana nga. Thank you. Thank you. Okay. Guys, tara. Alright guys, ayan, as you guys can see, he gave his consent dun sa vlogging natin. Kaya naman siguro hindi magagalit yung company natin dito. Tsaka isa pa, hindi naman nilalang kung nasang customer tayo. But anyway guys, putulin ko na dito yung video vlog natin. Ganun lang yung unang serye natin na paglabas. Day 1 ito. Pupunta tayo ulit ng Hidalgo, Texas, at ito yung unang biyahe natin ngayong taon. Guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi. Peace up guys. Bye for now.
Lakay Tracker.